So, game tayo mga idol. Ito yung gagamba na hindi natin nailaro, no? So, hindi talaga to nalabanan. Kasi yung time na na-condition to mga idol, masyadong makapal, makaha. So, mahirap talaga siyang ipares ng maayos, no? So, ngayon medyo manipis-nipis siya dito. Ito yung ideal talaga na madali siyang parisan, no? So, pwede siyang mahabaan o kung ano man, no? Pwedeng give and take. Pero nung time na may kahaka kasi siya mga idol, malaki talaga siyang gagamba. Kanya lahat, no? So, same goes dito sa gagamba na to. Ito yung dilaw. So, medyo pinanipisan ko na yung kaha nito para mapang-abot silang dalawa. So, pag may napili na kayo mga idol, kung saan kayo dito, dun sa tigre na yon o dito ay sa dilaw na makapal, ilalargan natin ng mga idol. So, konting sipat kilatis lang, no? So, game tayo agad mga idol. So, let's go. Last game tayo mga idol. Tigre versus yung dilaw. Same tigre to mga boss. So, comparison lahat. Napakita na natin. Napagapang na natin. So, pili na kayo mga idol. Game, kita tayo. Unang banggaan mga idol. Kakana yung tigre. Pagang. So, hindi nahuli mga idol. Tumakbo yung dilaw mga boss ha. Pero first buckle pa lang yun. Simitulog kasi yung gagamba. Ito mga idol. Nakagilid yung tigre na dilaw. So, siya yung aamba dito. Kumagat yung tigre na dilaw mga idol. Pero parang namalik matata tayo mga boss, no? So, nakapaunang tama is yung tigre pa ata. Pinutulan siya nung tigre dilaw mga idol. So, isang puntos para sa ating bandang wala mga idol. Yung tigre na dilaw. Pero, wag natin kumpensahan. Naghahanap yung sa baba. Pero, matinding tama nitong parehas mga boss. So, galawin natin. So, matinding tama nito. Parehas na mahina mga idol. Pansin nyo naman. Kumagat ulit yung dilaw. Yung dilaw laging initiator mga idol pero nadidelay siya, no? So, kumounter yung bandang meron, yung tigre. Huli yung dilaw mga idol sa dibdib. So, lahat ng galaw naman mga boss nakakauna yung dilaw, no? So, sa dalawang banggaan sila nagsabay sila nakakauna yung dilaw. Pero hindi siya nakakapatama ng maayos mga boss. Kumbaga sa abangers yung tigre. Pero mas mabilis pa siya, no? Mas mabilis yung reaction time ng tigre mga idol. So, tignan natin sa ibang view mga boss. Kung saan yung tama ng dilaw mga idol. So, pusod talaga mga boss. Pusod. Hindi na nakagalaw mga idol. Napakalayo ng ngipin ng bandang wala. So, wala tayong magawa dito mga boss. 1, 2, 3. Panalo yung ating bandang meron. So, sana na-enjoy nyo mga idol.